Hello guys, ito yung pahabol natin para maka-save tayo ng battery or data sa ating cellphone. Let's get it on guys para hindi boring natin video. Di ba nakikita natin yung mga apps natin sa drawer? I-press lang natin guys and hold ng ilang segundo. May map up may lalabas yung, yung letter I sa pinakataas na maliit. Siguro information ang ibig sabihin dyan. I-click lang natin hanapin natin yung mobile data. Ito siya guys. So kailangan ito guys, naka-off siya. Kaya minsan napapasin natin pa nagpapalood tayo ng load. Yung data natin madali maubos. Kasi guys, kumukonsumo yung mga apps natin ng data kahit hindi natin ginagamit o naka-off ang ating cellphone. Sa background, parang hinahatak niya yung data. So kailangan guys, sa bawat apps na ginagamit nyo, kailangan naka-off yan. Kasi pag once siya naka-on, ma medyo may bilis ng pagkonsumo ng data natin. Isa yun guys sa makakatipid ng data natin. Tapos mayroon pa kung mayroon pang tips guys. If press nyo si hold, punta natin yung battery guys. Ayan. Kung hindi niyo naman talaga totally ginagamit yung mga apps na yan, hindi importante, pwede nyo i-restricted yung background usage niya. Isa yan guys sa makakatipid kayo ng battery. Kasi hindi niyo naman siya ginagamit eh. Kumbaga hindi siya magbo-work. Naka-restricted lang siya. Kung lagi naman siya ginagamit o oh, importante naman para sa inyo sa araw-araw, pwede nyo i-click yung optimize. Ngayon kung gusto mo talaga na maganda yung pag-work ng apps as in mo talaga siya, i-click mo yung unrestricted. Pero para sa akin guys, hindi na may mga apps, hindi ko naman ginagamit, nire-restrict ko talaga siya. Tapos guys, puta tayo sa Play Store. Minsan napapansin natin bakit nababawasan yung storage natin sa cellphone. Kasi guys, may mga apps na automatic siya na nag-update pag once ka nag-open ng Wi-Fi or data. Hindi mo siya mapapansin, basta nag-automatic update na lang siya. Kaya puntahan natin, ito na yung Play Store. Punta tayo sa sim profile. I-click natin to Manage App and Devices. Punta tayo sa Updates, Available. Di ba nakikita natin guys yung mga pending na pwede mo na siya i-update? pwede rin hindi. Ngayon, i-click nyo yung apps na yan or app. May makikita kayong tatlong dots na nasa right, sa taas. I-click nyo lang yan, guys. Ayan. Yan yung square na yan, guys. I-uncheck nyo siya. Dapat hindi siya nakacheck. Para hindi siya automatic na mag-update ang apps. Kasi pag once na, na i-check yan, mag-automatic update na siya kahit wala kang gawin. Siya na yung magtatrabaho from the word itself, automatic. Oh, gusto nyo yon English yun, guys. Ayan. So, i-off lang natin yan, guys. Ganyan. Hindi na siya mag auto update niyon. yun. So, makakasave ka ng storage, battery at data. Meron pa tips din na sa display, sa dis display, sa settings, display, punta kayo sa display. Tapos, <clears throat> yung screen timeout natin, mas okay guys kung isit natin siya sa 15 seconds. Time para pag, halimbawa gumagamit tapos may bigla kang kausap namin or ano sa likod mga ilang segundo off na agad siya. Hindi yung na, nakatingga pa rin siya na, na, na naka-on kasi naka-1 minute siya. Matagal 'yon. So kumukonsume consume siya ng battery. At depende rin din, depende rin 'yon sa brightness ng inyong cellphone. Pero kung gusto niyo talaga ng 1 minute, okay lang yun guys. Mas okay guys kung gagamit kayo ng dark mode. Mas less ang battery na makukonsume ng smartphone nyo. Mas tipid. Ang kagandaan kasi sa Samsung, kahit iliwanag mo yung cellphone niya, kasi vibrant display siya, meron pa siyang option na extra dim para hindi talaga totally maliwanag. Nakakasib to, napansin ko guys, nakakasave to ng battery. Itong option na to na extra dim. Yan, di ba o? Oh? Yan. Para sa akin nakakatulong yan. Yun lang guys, binilisan ko lang para hindi bored ang video na to at malalakarin pa ako. Sa, sa susunod ulit, thank you. Sana po makatulong.